So mga kaaro, puti ang puti ng ano daan, halos hindi mo makita yung ano dinadaanan mo. Hindi mo makita yung guhit ng kalsada. So tansyahan na lang. Pinagdadaanan na lang yung dadaanan. Ayan, sinusundan na lang yung bakas. So yung lakad namin na Fornada, so ano, hindi natuloy. Yan. So ganito na lang, gala-gala na lang tayo. Stroll. Yan, ito ngayon ang sitwasyon ng daan. Namumuti. Yan, nakakangali pag ano. Kasi ano, Kuya Willie. Shout out sa mga ano, shout out kayo doon sa ano. Sana yung sa inyo, Asinggan man. Sa Nasinto man ayaw, sa Nasinto. Paano ba bantayan dara may atatang tan agagi di man. Shout out sa mga taga Santa Maria sa Jacinto, Yan. Pangasinan. Yan, shout out sa inyo. Sa Nasinto, Santa Maria. Ito? Santa Maria, San Jacinto, Santa Maria, Pangasinan. Santa Maria sa Jacinto. Santa Maria. Yung Santa Maria, barangay. Barangay, yan. Yan, shout out sa inyo dyan lahat, mga taga Santa Maria ng San Jacinto, Pangasinan. Yan, shout out. Kamas na ani. Okay lang yan, kasi tayo lang. Yan, ito ngayon yung ano, si Kuya Willie. Yan. Napurnata yung Yan, ano. yun, dito siya ngayon, oh, nagdadrive for is no. Yan, sa lahat ng mga taga Santa Maria. Taga Barangay Santa Maria. Hello sa inyong lahat. Yan. Grabe, para halos di makita yung ano, daan. Pinpin nag-highlight ano. Pagkat tayo na kita no. Ito pagkat no niya dry din. So yan, titignan natin yung ano mga kaaro, yung pinagbibingwitan ng isda yung sa may ilog. Titignan natin kung ano, kung may namimingwit. Kasi yung ilog na yun, ano na yun, tumigas na. So pwede na natin ano, apakan, maglalakad tayo doon. Sa ibabaw, yelo, sa ilalim, tubig. Sabi. Negative 4 ngayon. Ay, feels like siguro. Hindi na masyadong ano, negative 4 lang, tapos malamig. Alright, mamaya uli. Alright, so pupunta tayo dito. Maglalakad-lakad tayo. Pwede ba? Tignan natin kung pwede tayong ano, makapaglakad tayo. Parang walang nakaparking na sasakyan Kasi kasing kutab. Hindi, nababaw. Saan yung daanan? Ditan sa parkingan na Hindi. enggak po niya dyan naroon. Parkingan na. Bukan na niya. Ditan? Hindi pa. Aluan dyan. Aliwa. Andi ata sa gabay mula natin sa ragto. Oo. Enggak po sa mungkin ang daw niya kaya. Ang daw niya boat. Oh, ito parkingan dati to, di ba? Ditan sa parkingan. Wala na pala. Datan gay no kapay mo parking ni man dire man parking. May nagparking pala doon, oh. Di daan dito.
Makapal? Makapal. Hindi, ano, atras na tayo. Uwi na tayo. Hindi dala ng tayo dyan. Sarag itong mabasil siguro. Makapal ba to? Hindi. Makapal yan. Ni? Hindi, ang babaw. Ang babaw. Sarag tayo. Ayan, ganyan lang din. Ganito lang. Ginagawa ng all-wheel drive. Ayan. Parang ano lang yan. Sisiw lang yan. Tapos, pag-parking nyo dito, Saan taka, di man? saan tayo dadaan? Di man, so, ang taka-parkingan. Ewan. Di may dalanan, tayo ay kinlay ay. Di man. Di man sa dalanan, di may parkingan. Oh, di wala. Oh, tara, pornada tayo uli mga karo. Puro parkingan. Hindi tayo pwedeng magparking kasi ang taas ng snow. Hindi kakayanin. Makapal yung snow. Eh, diretso yun eh. Ilikuti lahat. Hindi na may dala na yan mo ay. Aliwa. Wala, iikot tayo. Ay, Oh, dalakan. hindi. Baka mataas ba dyan eh. Ikot na tayo, balik na. Yan, ganito pag snow. Hindi mo alam kung saan ka dadaan. Kasi halos di mo makita talaga. So, tsamba-tsambahan na lang, hindi na tansyado. Yung kutsi, nga pula sarap dyan. Oh. Pagbalik na sasakyan, wala na. Hindi na makakaahon. Napidala ng timog na araw lang na. Santag di man, sa parkingan. So, napurnada tayo. Purnada uli. Sabi ko, daragtang dalag di man, lima bertima. Puro puti. Ang puti-puti. Hindi alam kung Ayan di parkingan. Diyan, ini parking kanto ni Mani. Oh. Parking na boat, pero ang gapo, ang kaputan. wala na, makapag-parking dyan sa taas na snow. Walang dadaanan. Okay, so uwi na lang ng bahay. Pagluto. Pagluto. Yan. Saka i-upload na lang. Mag-upload. Oops. Ilang centimeter to? Ang dami. Ang daming nahuli. Sabi itong trip natin. Trip to snow. Pornada. Pero no, tila may kakabit na. Alangani na mut. Akala ko walang stoplight dito. Alangani. Ayan o, kahit do snow, may nag-ano pa rin ng aso. Wino-walking pa rin yung aso.
Alright, babay uli.